mga boss no, so naami karon ini sa Gaston Park, mag-shoot ni og video karon sa moang prank video. So kauban ako si Boy Bisaya TV. So sa wala pa naka-follow, naka-subscribe sa akong partner si Boy Bisaya, automatic na. So ongoing among preparation karon ini mga boss no sa Gaston Park, right? So ako iyang cameraman karon, videographer. So kamulo pa siya panghaplas no. So abang-abang mga boss ko sa mga video nga himuon i-upload sa iyang YouTube channel, Boy Bisaya TV. FB page niya Boy Bisaya yapon. So follow and subscribe sa iyang channel sa iyang FB page. So dagan pa ming himuon mga boss ng mga exciting video no. Kauban ako ang kauban ka vlogger si Boy Bisaya. So watch out na lang mga boss. Kilala kong kaliskis mo, oy. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Top right. Palagay ko nakadroga yan. Nakakagigil ka. Sa bugbog ko, hindi ka tatakot? Bang! Ano ka nasisira, ulo? Yeah,
gago! Palagay ko nakadroga yan. House. Ano ka nasisira, ulo? Oh no!